Hey guys, what's up? It's Jess Aquino and welcome back to another vlog. And with today's vlog guys, samahan nyo kami na maghanap ng video key. Hanap tayo ng video okay kasi graduation ni Nel. Ayan. So hindi tayo magre-renta. So, maghanap tayo sa Urdaneta. And hindi na ako nagbihis. Ganito na. Pambahay na lang guys. So, ayan ang ating baby Mikey. Hi baby Mikey. So, ayan na nga guys. Pupunta na po tayo ng Urdaneta. Ayan guys, alauna pa lang pero pabagsak na rin ang ulan. Ayan, so naabutan na nga tayo ng tuluyan. Hindi pa tayo nakarating ng city proper. Nagpatila muna tayo dito sa gasolina. At para makadiretso na kami, kailangan na namin magtarapal. And guys, para maabutan pa natin na bukas yung shop. At ayan nga guys, nakarating na tayo dito at naghahanap na kami kung anong unit yung kukunin namin. So syempre kasama ko si tatay kaya si tatay na lang pumili kasi syempre mas marunong siya dyan. So ayan, meron na po siya nagustuhan. At yan, pinakailaman niya na kung ano yung mga dapat niyang tignan. Ayan guys, so kaya ako kumuha ng unit ng video okay kasi ito yung isang business na hindi na masyadong kailangang asikasuhin, paparenta na lang siya tapos maintenance na lang para at least kahit paano may extra income. So ito guys, lumabas kami ni Nel para mag-withdraw para meron na tayong pambayad dun sa video okay na pili ni tatay. Ayan guys, akala na naman ng karamihan ng dami-dami ko na ng pera at naggagastos lang ako. So guys, bumili ako ng video okay para meron akong extra income. Kasi isa lang ng jazz. So kailangan ko ng income generating asset. So huwag kayong ambisyoso dyan na kung ano naman iniisip ninyo. Ayan guys, so nandito na, sineset up na yung video okay natin. Pero hindi natin siya makukuha ngayon. Kasi umuulan tapos meron namang delivery. And yun nga sa amin pag-uwi, ayan, nabutan pa kami, nasiraan kami pero okay naman na. Ayan, it's our way home at hihintayin na lang natin yung video okay bukas pero na-excite pa rin ako. So abangan na lang natin siya bukas kasi i-deliver na lang siya dito ng mga alas 10. And syempre, iti-testing na rin natin siya bukas. At ayan guys, dumating na nga pero hindi alas 10, alas 2 na ng tanghali. Actually may pupuntahan pa sana ako pero ayun, din ako nakaalis ng maaga kasi alas 2 na pero okay lang. Ayan guys, so iti-testing na lang namin siya. Ayan kami ni Nel, so pindot-pindot mga dapat pindutin at syempre kanta-kanta para naman matesting na natin siya so okay siya lahat. Di bali meron naman siyang warranty pero ayan, pumunta na rin ako ng Urdaneta para magpa-print ng tarpaulin niya. So, para may advertise natin. Ayan, dinerecho na rin ni nanay na i-testing yung ating video, okay? So, kanta-kanta siya. Pero hindi ko na i-flash, syempre baka makopyright. Syempre, promote ko na rin sa inyo yung business na yun. And sa mga taga Mapanda dyan or malapit po sa bayan ng Mapanda na pwede lang namin din madala yung video okay. And guys, contact nyo lang kami. Video okay for rent, magpabook na po kayo. At ayan guys, simulan nyo na ang pag-aawitan ng pagkakantahan. Malapit na po ang mga Burr month. So alam ko marami na po kayong mga selebrasyon na gagawin, pwede sa mga birthday or sa lahat ng okasyon na gagawin nyo. And marami rin bagong kanta doon. Kaya ayun guys, comment down below. Ilagay ko na lang guys yung contact ko dyan sa baba. Tapos ganun rin sa comment section, ipipin ko na lang para pwede nyo akong makontak anytime na gusto nyo pong mag-rent na video okay. Thank you so much for watching. I hope you guys enjoy this video. And please don't forget to hit like, share, subscribe, and click nyo na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod nating videos.